mga art. Ayan ang sunflower. Sunflower. Morning. Pwede bang Iwasan na lang po pakikitan yung mga plakang titiklop? Hindi po ako sumagot. Ganoon na, okay. Ayos, ang ganda. Dito lang yan sa Manawag, Barangay Inamutan. Diba? May malapit lang sa atin. Pahalagahan natin ang isang lugar. Oh, may mga kamatis pa oh. Plants and zombies. Walang zombies dito. Matatakot ang mga zombies dito. Diba? Sa halagang 50 pesos may mapuntang ganitong park. Ako palang unang nakapasok nito. Ang daming agim ng gagamba. Hihi! Para siyang ano ito, maze. Plants and zombies. Diba? Sukat ang naunang pumasok dito. Daming agyo. Diba? Ayan oh, kakulay ko, yellow. Yan ang pagiging palaboy-laboy. Oh.